At sabak, welcome back to Baking Kakatamon channel na. So ito na event bab na. After 2 years na, may nakita na naman mandarami ay ito magparaya ka rin. Medyo malawot siya bab pero daramdaman nyo na masuguro itong palaspas na na. Makakamis pala na bab itang kain na, itang makantang kain na ating puni. Awa pala ba itang manton ketang kabayo ng bab ang demonyo ritang pag play dead mi na. Kunyari yang may tita bab ay niya chuy pala ken talaga ayan mabeya pa ito. So nganingal do pala na bab munta ta mo keng kain na San Isidro Magalang na. Kumata mong kay BOQ itang Bureau of Quarantine na bab. Bala mo passport ito para pagdatang keng Japan eta na ma-quarantine yata. Tabalo muna nung tutuin ka na akong sasabihin. Tara na, muntatana na ba? Ayan, chutam kayo ng gulo to na, hospital ng Angeles. Uning alata mo sa akin ngayon, ala, magmalasang go ko tana mo na, bab. Gamitan tana mo yung kakatamong kay teleportation. Tara na. Ayan na ba, pagkadagat chutan na kayo ni San Isidro Magalang na. Ay, ano ka na nga, Choy? Oto chutam kayo ng SM. Minsan talaga ba, mag-palpate yung kakatamong teleportation technique na. Pero amo na, ulitan tayo na. Dapat kasi ba makakakakini concentration Kasi pota kabera chuta na Japan alaba man. Pota ka yung utak mo kasi isipan mo para concentrate mo. Uno ka rin may buring puntalan, itang pakaisipan mo ba. Kaya dapat isipan tayo sa San Isidro Magalang. Ketong BOQ mismo na bab. Ay na pakaisipan tayo na bab. O si chuta na kanina bab. Ay, putating kong helmet umipa. Ay isipan ba na magmotor ko papunta kayo na mag-teleportation ko talaga na. Okay pa. Kabud niya mo may kain kasi minsan talaga yung kakatam teleportation ba pating bagay-baging mga tuki. So ayan na ba chuta na kayo ng kain San Isidro na. Ayun karelang kaya BOQ. San Isidro Resettlement ayan ba. Tara na, masyado nang marakal tao ka rin. Kaya ko 8:15 kumira tang Kenny, in ka na akong schedule 8:30. Kaya tingko pang 15 minutes na ba. Bali ring requirements pala ba po tang kumaka yung BOQ na yun kaya ang vaccination card ang pong passport mo. Ang kaya dapat ya kang makashort ang pong chinelas ba bawal ka no. March 16 ba panyamingwa akong schedule 370 ba nung bayaran making online. Potang magpa-schedule kayo ba ayan click kitang link yung lalam na bat ka na kaking kaya description. So ayan na ba pipata na ba pag-accept na ini na. Walang passport Japan na ba. Okay. Masang tingin facility na ba kaya namong kabilis. Agad manikuha ako. Okay, mulita na.